Start agad with face. Martin, saan ko na sa'yo number ko? Kung mag-avail ka. Chat mo ako. Ayan yung number ko. Start agad with face, ha? Tapos, guys, wag na kayong mag-chat kung manghilang kayo ng sample. Hindi ako nagbibigay ng sample o proof. Proof pa ako na pag sinendan ko naman ng screenshot na kami naka-video call ako. Video na mahihingin. Pag naman nagbigay ako ng video na sample, hindi pa rin mag-aabil. Isisin lang yung video. Parakos na. Sino nga yung scammer? Kayo. Kaya hindi naman bibigay ng mga sample. Tapos, ano pa ba yung sinesend ko? Yung picture ko na walang damit. With face pa yun, ha? O, mga demanding pa eh. Ayaw pa ng picture lang. Gusto pa video. Pag nag-send naman ako ng video, wala rin. Hindi rin nag-update. Guys, yung username ko, wala yung bot. Mag-ingat kayo sa mga poser. Huwag kayong magreklamo sa akin pag kayo napunta sa poser na scammer, ha? Ito yung username ko, guys. So, saan yan makita? Ropek. Gabil ka, Ropek. Follow back mo ako. Send ko sa yung number ko. Walang sample, guys. Hindi na ako magbibigay. Lahat ng binigyan ko ng sample with face pa. Hindi naman nag-avail. Start agad with face. Bitayo ka na. Huwag mo ako utusan. Nagbayad ka, be. Say that you're going. Dandan, wala nga akong proof, wala ring sample. Ba't hindi ka ba nakikinig? Chat-chat ka pa talaga, bablock lang kita eh. Ang dami kong sinenda ng ano na yan, sample na yan, mga walang nag-avail. Tulog na lang kayo, mga walang pang-avail. Mag-end live na ako.